Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Keep it lock in! Ikandado nyo na! Dito lamang po, siyempre, sa pinakamasaya, pinakamakulit na programa sa hapon! Ito pa rin po ang programang EDSA! Tama po kayo mga kabisyo. Siyempre, kasama nyo pa rin po inyong abang lingkod. Wala pong iba. Ako po si Diego Bandido! At siyempre, kasama on the side, Aragay! Bakit na naman, Tang? Peste ka, yan na naman yung on the side mo. Klaruhin mo! Sasabihin ko pa nga dahil hindi pa ako tapos. Kasama ko on the side, but exactly on the center because he is number 1. Ganon! Ayun ba? Klaruhin mo kasi. No. Siyempre mga kabisyo, kasama mo si Henyo! on the side, but sometimes on the center. Sana po ay nasa maayos kang kalagayan. Ikaw na nakikinig ngayon. Teka lang. Noong minapansin ako sa'yo, mukhang para kang manok na walang tulog, Meron ka namang ginpulawan kagabi, Meron ka na namang nilamay? Alam mo yung mga klaseng ngiti yan, ang ngirit nga ina, parang may ibig sabihin. Meron ka na namang pinagpupuyatan. Dati yung pinagpupuyatan mo lang manood ng Netflix. Tsaka ano, Tang? Manood ng Bold. Ay, abaw! Maloy ka! Saya! Clap your hands! Ang saya! Clap your hands! Oy, bad dyan wag na wag niyong gagawin yung pahuhumaling ka sa pornografiya. Kasi alam niyo mga kabisyo, kasalanan yan Dahil sa utak mo pa lang nakakaisip ka ng hindi magaganda. Ngayon ang mangyayari, kung anong napanood mo, gagawin mo sa asawa mo. Pero iba ang nasa isip mo. Hindi po maganda at kasalanan po yan mga kabisyo. Wag na wag niyong gagawin yan. Di ba? Kung dating kinahuhumalingan mo Netflix at papanood ng mga malalaswa ngayon, hindi na. Nagbago ka na. Akalain mo, ibang-iba ka na ngayon. Kung dati ikaw ay isang nilalang na mahilig, ngayon isa ka ng kaloyal, ika nga. Dahil meron na siyang chick. Meron na siyang kachat. Ang problema, wala pa sila kitaan, hindi pa kayo nagkita. Boards, siguraduhin mo lang yung kachat mo, Paalala lang, Make sure lang, na yan ay totoong chicks. Baka brother, baka mamekos-mekos ka lang, brother. Baka mamekos-mekos ka niyan. Mamekos-mekos ka niyan, brother, kapatid. Mamekos-mekos ka niyan. Hindi pala yan, chicks, kapatid. Mekos-mekos na, Mekos-mekos ka. Chick silog pala yan. Chicks na maitlog. Ay, abaw! Maloy ka! Saya! Clap your hands! Ang saya! Clap your hands! Woo! Ay,
nako. O eto, paalala sa mga kabisyo po natin. Pero totoo yun ha. Alamin niyo po yung mga kausap po ninyo. Huwag po kayo basta mahuhulog kung sino-sino yung mga kachat nyo. O sa ngayon, okay lang kachat nyo. Pinapakilig ka. O sa susunod, manghihingi na ng Gcash yan. Sa susunod, after ng Gcash sang anong gagawin? Tapos magkikita kayo, magme-meet up kayo. Mahuhulog yung loob mo. At pagkatapos, mangungutang ng TV yan sa home credit pangalan mo. Ayaw ba! Maloy! Sakit-sakit na awards. Actually, meron akong kakilala niyan na sila ng jowa niya. Oh, very naging talagang nakita mo naman na nagkarelasyon hanggang sa yung jowa niya kumuha nga ng cellphone. Oh, tapos anong nangyari? Pangalan niya. So siya naghiwalay na sila. Siya ngayon ang sinisingil ng ano. Maluoy ka. Oh, eto mga kabisyo, pag-usapan natin to ha. Diyan ba sa lugar ninyo, sa barangay ninyo, meron na bang nangangalabit? Ibig sabihin, meron na bang nangangampanya? Meron na. Hindi lang nagpapahalata. Pero meron. Diskarte, no? Ay, nako, eto mga kabisyo, tandaan nyo na mahigpit pong pinagbabawal ng Commission on Election, ng COMELEC, ang pangangampanya ngayon kasi that's a premature campaigning dahil next week pa po magsisimula ang pagkukumpanya, that's October 19. O, tandaan nyo ha, October 19 pa! Hoy! October 19 pa! Bakit ka na nangangampanya ngayon? Kung may nakikita ka dyan, sumbong mo sa COMELEC. Bidyuhan mo yan. Bidyuhan mo yan. And speaking of, in connection of the barangay election mga kabisyo, declared na rin po pala ng Office of Malacanang na wala pong pasok ang October 30, 2023 bilang special non-working holiday. Dahil sa pagpapagawa po ng pagsasagawa para may chance pong makaboto tayong lahat para sa ating barangay and sangguniang kabataan elections. Muli po akong umaapila at pinapaalala po sa lahat ha. Okay, wala pong pasok yan. O ano? Logican na ba natin to? Sige! Logican na yan! Logican na yan! Logican na yan! Logican na natin to. Ano bang leksyon ang makukuha natin sa isyong ito? Well, mga kabisyo, isa sa mga leksyon na makukuha natin dyan especially this one goes out sa lahat po ng mga tumatakbo ng konsihal, tumatakbo ng kapitan, tumatakbo ng SK, na if we want to lead, we have to set an example. Halimbawa, gusto mo maging opisyal ng barangay dahil gusto mong makatulong ka. Tapos ang ginagawa mo, nangangampanya ka na ngayon na hindi pa campaign period. Mano kita sina? So, ibig sabihin, nilalabag mo na yung batas. And if you want to lead, set an example. Ganun lang yan. Antayin mo until next week. Next week naman, October 19 na. Kaya relax ka lang. So ayan po sa mga kabisyo po natin dyan ha. Lalong-lalo na sa mga gustong sinasabi nyo talagang serbisyo publiko, yung inyong pakay. Make sure na sumusunod po kayo sa patakaran. Sumusunod po kayo sa rules para nang sa gayon ay makita po ng inyong mga constituent. At para naman sa'yo na flying voter, huwag ka kasing paggagamit! Ang bihira naman hindi ka nakapag-register pero buboto ka. Maluoy ka. Huwag ganon. Bad yan. Okay? At syempre, iboto nyo po yung may kakayahan na mamuno sa inyong barangay.
Yun ang pinaka-importante. Kasi mga kabisyo, nakita na po natin yan Na-expose na yan during the COVID days Na napakaraming mga barangay officials ang wala pong kakayahan paano magtakbo, ang patakbo ng barangay. Marami pong mga kapitan, mga konsihal ang nakitaan ng hindi magandang ugali pagdating sa krisis. O kaya, this time, ilagay ang nararapat. Iboto si Kapitan. Oh, di ba? 35 minutes after 6 o'clock in the evening. Kasama niyo pa rin po, siyempre, Diego Bandido. At siyempre si Tanghenyo. Dito lamang po sa Metro's number 1. Number 1 sa lahat ng mga sasakyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Bago automatic na